Grabe naman tong dalawang white chicks sa office. Busy-busy kaka-makeup. Parang may mall show. Pakialam mo, Lucas. Palibhasa ikaw, wala kang kaayos-ayos. Parang katatapos mo lang magpalit ng gulong. Correct. Ni pagligo yata, optional sa'yo. Ano ka? Water conservation advocate? Hoy, napaka-harsh nyo ha. Compliment na nga tong pambungod ko. Para mawala inis namin sa'yo, samahan mo na lang kaming magkape. Ay nako, pas. Ikaw pa, Cecil? Nako, kung makakape ka, akala mo anak ka ng may-ari ng kumpanya. Araw-araw, naka-overpriced coffee. Lifestyle mo pang nepo baby. Ganyan talaga. Yung mga hampas sa lupa, isang no lang. Dami ng side comments. Oh, bakit? Totoo naman. At saka, alam kong wala ka ng pera pag bumalik ka na sa 3-in-1. Hihintahin ko yan. 3-in-1? Never! Wow! Never daw! Halata namang nire-reuse mo lang yung cup kahapon. Tinatanggal mo lang yung lipstick mark tapos feeling social ulit. Hey, social climber. Aray! Tigilan mo na, Lucas. Ang ingay mo. Yan ang hirap sa'yo. Pakit ka ng pakit eh. Akala mo, lahat ng babae dito may crush sa'yo. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Natural nang nagwagapuhan sila sa akin. Yuck! Alam mo, in fairness, pag malayo ka, may potential ka. Pero pag malapitan, never mind. Lalo na pag naaamoy ka. Uy, excuse me. Hindi ako gagastos ng 14,000 sa pabango para lang sabihang mabaho. Kung may totoong mabaho dito. Morning, John. Uy, John! Sama ka raw, magkakape lang sa tawid. Pas muna guys. Wala akong pera eh. Lagi ka namang walang pera, John. Hindi namin sure kung wala ka talagang pera o ayaw mo lang kami kasama. Hindi naman sa ayaw. Wala lang talaga akong panggastos ngayon. John, you only live once kaya. Huwag mong dinedeprive sarili mo sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo. And konting pakikisama naman. Ang tagal mo na dito pero mysterious effect ka pa rin. Hindi yan nakakagwapo. Nagmumukha kang weirdo. Teka girls, baka legit strategy niya yan. Yung tipong quiet but dangerous. Kasi kung hindi umi-epekto ang face card, edi sa personality card na lang. Baka naman kasi ayaw niya lang talagang sumama, no? Tsaka hindi naman talaga mahilig sa kape si John. Di ba, John? Oo. Nagkakape na ako sa bahay bago umalis. Whatever. Kung ayaw ni John, ikaw na lang, Ella. Oo nga. Pero isa ka pa namang kuripot. Oo na. Sasama na ako. Huwag niyo nang i-pressure si John. Okay, tara na! Oh, John ha? Pag may naghahanap sa akin, sabihin mo, nasa CR lang ako. Baka ilaglag mo pa kami, John. Hindi magsasalita yan si John. Takot niya lang mag-explain. Dear Love, ako si Ella. Isang simpleng empleyado na ang pangarap lang ay makapasok, makauwi, at makasurvive ng isang araw sa opisina. Pero ngayong taon, parang hindi lang trabaho ang nakuha ko. Sa tagal ko rito, ngayon lang ako nagkaroon ng kaopisinang talaga namang nagbibigay ingay sa tahimik kong mundo. Si Cecil, maraming nagsasabing may pagka-social climber siya. Mahilig mag-post ng mamahaling gamit, kahit alam na naming pantay-pantay lang halos ang sweldo namin. Minsan natatawa na nga lang ako. Yung mga bag o yung makeup na pinopost niya, malalaman naming utang lang pala. Pero kahit ganun, may kakaibang confidence din tong si Cecil. Yung tipong kahit gipit, aesthetic pa rin. Si Lucas, ang pinakatamad pero pinakapasikat sa aming lahat. Lagi siyang napapagalitan, pero mas madalas siyang nakakalusot. Ewan ko ba? Baka dahil sa face card niya. May itsura kasi si Lucas at alam niya yon. At ginagamit niya yon. Si Sylvia, ang supervisor namin. Siya ang dahilan kung bakit halos lahat ng kalokohan ni Lucas milagrosong nakakalampas sa HR. Kilala niya ang ugali at mga galaw namin. At si John, ang pinakatahimik sa aming grupo. Hindi siya mahiyain
Hindi siya suplado. Tahimik lang. Yung tipong hindi mo maririnig pero napapansin mo dahil sa trabaho. Pulido, malinis, wala kang masasabing mali. Siya yung klase ng taong hindi mo agad makikilala sa dami ng ingay ng mundo. Pero pag nakilala mo, doon mo lang mararamdaman na may lalim pala. At ako ang tagabalanse ng gulo. Sa sobrang tatapang at kalog ng mga kasama ko, ako ang humihilas sa kanila pabalik sa gitna. Ako ang nag-aawat kapag malapit ng magpang-abot. Ako ang tumatawa para mawala ang tensyon. At ako rin ang tumatakbo kapag may sumusobra na. Ay, nakakapagod naman. Pagod agad? Ikaw nga ang pinakaunti ang load ngayon. Tama. The audacity, grabe. Oh, ayan oh, mahiya ka nga kay John. Nasa kanya na lahat ng major accounts pero tapos na bago pa tayo mag-time out. At bakit? Hindi ba valid ang pagod ko? Valid, pero questionable. O teka, what if mag-eat out na tayo later, pagka-out? Para ma-relax ka naman dyan. Parang gusto ko rin. Samgyup? Uy, Samgyup, talaga lang ha? Sa Petsa de Peligro pa? Risk taker talaga kayo ngayon ha? Ano ba? 599 lang yun. Anli pa. Oh, sulit na sulit. O John, baka hindi ka na naman sasama. At please lang, huwag mo nang idahilan na may gagawin ka pa ha. Alam naming tapos ka na. Gaya ng sinabi ni Ella, Pecha de Peligro talaga ngayon. Wala akong... Hi, same naman tayo. Hindi naman masama na maglabas ng konting pera para sa pagkain at pakikisama. Pero alam mo, John, at this point ha, parang iniisip ko na ayaw mo lang talaga kaming kasama. Hindi naman sa ganun. Eh ano? May mabaho ba sa amin kaya ayaw mong sumama? Mabaho. Parang ang si John yun eh. Bro, no offense ha. Pero ilang araw na ba yung jacket mo? Uy, Ito naman. Actually, no offense ulit ha. Ginagawa mo ng uniform yung jacket na yan eh. don't tell me hindi ka rin nagpapalaundry dahil wala kang budget? O siya, wag na nating pilitin. Ayaw eh. Tama na nga yan. Bakit ba kasi gustong gusto niyong isama si John? Ayaw nga ng tao. Weird kasi. Ngayon na ako naka-enkwentro ng tulad niyang si John. Sumabay sa lunch, ayaw. O ayan, sakto. 5:00 na. O tara. Sandali lang! Di pa ako tapos. Uuna na ako. Bye, Cecil, Miss Sylvia, Lucas, Ella. Kung may taong mailap, si John na yun. Hindi basta mailap. Mailap na parang laging may sariling mundo. Kahit libre pa ng pagkain, ayaw niyang sumama. Hindi ko alam ang dahilan at ayoko rin namang mangialam. Pero aaminin ko, ako mismo nahihiwagaan. Isa pa sa mga kakaibang bagay kay John, iisa lang ang jacket na nakikita namin sa kanya. Araw-araw. Hindi naman totoo yung biro nila Cecil tungkol sa amoy niya. Wala akong naaamoy kahit kailan. Kaya hindi ko alam kung marami lang siyang pare-parehong jacket o talagang iyon lang ang meron siya. Pero ito ang mas kapansin-pansin. Sobrang haba ng pasensya niya. Kung ano-ano ang binabato sa kanya nila Cecil. Mga tukso, mga biro na minsan sumusobra na, pero ni minsan, hindi siya nagalit. Hindi siya tumitingin na masama. Hindi rin siya nagsusumbong. At higit sa lahat, hindi siya nadidistract sa trabaho. At doon ako nabilib kay John. Sa katahimikan niya, sa lakas ng loob na hindi niya ipinagyayabang. At sa misteryong hindi niya kailanman ipinapaliwanag. Minsan naiisip ko, bakit siya ganun? Ano bang hindi namin nakikita? Okay na. Settled na ang lahat ng bookings. Cecil, siguraduhin mo lang na makakapag-ipon ka para sa pocket money mo, ha? Oo naman. Bawal mo ng impulsive buying. Goodbye, Samgyup. Goodbye, overpriced coffee. For now. Good. Lucas, tapusin mo lahat ng workload mo bago tayo umalis. Ayokong masilip tayo ni boss na hindi pa tapos, ha? Ingat kayo ah. Enjoy kayo sa trip. Hindi ka ba talaga sasama, John?
Eh, hindi talaga eh. Pasensya na kayo. Hulaan ko. Wala ka na namang pera, no? Ay nako, hindi na kami magugulat. Kape nga sa tawid, hindi ka sumasama. Out of town pa kaya? Hindi lang talaga ako magastos sa mga ganyang bagay. Pero bro, may favor sana ako. Pwede ko bang hiramin tong jacket mo? Akin na yan, Lucas. Ano ba? Ano bang meron dito? Pamoy nga. Akin na sabi. Yo, in fairness, hindi mabaho ha. Akin na. Ito lang ang maganda sa'yo eh. Maganda taste mo sa jacket. Lucas, ano ba? Ibalik mo na kayo dyan. Abutin mo. Pag naabot mo, sa'yo. Pag hindi, edi pahiram ako. Lucas. Oh, Akin na. Cecil. Pasa. Uy, John! Habulin mo ako! Cecil, ibalik mo. Sylvia, pasa! Ayoko nga! Ay! Hala, Jan. Sorry. Namantsahan yata. Sinabi ng akin na, di ba? Ganun ha? Tama na nga! Lucas, ano ba? Ano bang meron dyan sa jacket na yan ha? Wala ka ng pakilam doon! Tama na. Tingin niyo ba professional yan? Makakarating to sa nakakataas. Ay, umiksena ka pa talaga, John. Ang OA mo. At ayun na nga, nagpang-abot si Lucas at John. Isang eksenang hindi ko inakalang mangyayari. First time kong makita si John na magalit. Yung klase ng galit na matagal nang kinikimkim at biglang sumabog. At ang pinagmulan lang ay isang jacket. Nakakatawa siyang pakinggan, pero habang nasa gitna kami ng gulo, alam kong hindi lang talaga jacket yon para kay John. Nakarating ang buong engkwentro sa management. At dahil si Sylvia ang nag-report, doon pa lang, ramdam ko kung saan papanig ang sitwasyon. Pumanig sila kay Lucas. Natural, siya ang paborito. Siya ang charming. Siya ang fun employee. At si John, tahimik, reserve, hindi marunong makisama sa tingin nila. Siya ang naging madali nilang sisihin. Nasuspindi si John ng ilang araw. Pero kilala ko siyang sapat para maintindihang hindi siya yung taong basta-basta papayag na maliitin siya. Kaya bago pa man matapos ang suspension niya, inunahan niya na. Nag-resign siya. Isang Sabado, bumalik ako sa opisina dahil may nakalimutan akong importanteng dokumento. Tahimik ang buong floor. Halos marinig ko ang echo ng sarili kong mga hakbang. Akala ko ako lang ang tao roon. Pero sa likod ng cubicle row, may nakita akong ilaw. At doon ko siya nakita. Si John. Tahimik na nag-iimpake ng gamit sa isang maliit na karton. Oh, John. Ella, Last day mo na pala kahapon. Nakahanap ka na ba ng lilipatan mo ng trabaho? wala pa. Sa totoo lang, nabigla rin ako sa naging desisyon ko. Hindi talaga ito kasama sa plano ko. Pero sa gulong nangyari, mas mabuti yatang umalis na lang ako. Sana inilaban na lang natin, John. Alam ko namang tama ka. Pinagtutulungan ka nila Cecil, Lucas at Sylvia. Wala na ring sense, Ella. At ako rin naman ang unang nanakit. Alam kong mali ako ron. Isa pa, ayoko na makipagbangayan kay Lucas. Palpak na nga siya sa trabaho. Ayoko nang dumagdag pa ako sa problema. Ito na ba ang lahat ng gamit mo? Oo, konti lang naman talaga ang gamit ko rito. John, kung okay lang, may tatanungin sana ako. Bakit ganun katindi ang galit mo nung kinuha ni Lucas yung jacket mo? Ayoko na sana pag-usapan. Pero ikaw kasi yan, Ella. Ikaw lang din naman ang nakakaunawa sa akin dito. Pwede mo sabihin sa akin. Hindi ko yan ipagsasabi. Espesyal yung jacket. Magiging personal ako. Hindi ko kailanman nakilala ang tunay kong tatay. Ang sabi ni Mama, iniwan niya kami nung bata pa ako. Hindi na siya bumalik kahit kailan. Tama lang sulat. Tawag. Wala. Itong jacket na to. Ito lang ang alaalang iniwan niya sa akin. Luma na. Pero ito lang ang meron ako na konektado sa kanya.
After so many years, ngayon ko lang nalaman kung nasaan siya. Nasa Switzerland na raw siya nakatira. Ella, hindi kami mayaman. Kaya pinipilit kong mag-ipon. Kahit konti lang. Gusto ko siyang puntahan. Gusto ko siyang makilala. Kahit isang beses lang. Kahit isang araw lang. Kaya hindi ako makasama sa mga yaya ninyo. Sa mga out of town ninyo. Hindi ako pwede mawala ng focus. Bawat piso, mahalaga. At habang tumatagal ang panahon, tumatanda rin siya. At natatakot ako. Natatakot ako na baka sa oras na mayroon na akong sapat na pera para puntahan siya, wala na siya. O baka hindi na niya ako makilala. Baka huli na. Kaya nung nakita kong pinaglalaroan nila yung jacket, parang may pinulit sila na hindi nila naiintindihan. Yun ang dahilan. Oh my God, John. I'm so sorry. Don't worry, Ella. Alam ko naman. Sa kanilang lahat, ikaw ang may pinakamabuting puso. Huwag mong pababayaan yan. Huwag mong hayaang madungisan ka ng ugali ng mga tao rito. Mauna na ako. O sige, mag-iingat ka dyan.